Sila po yung napadala ko, ma'am. Bali po, ano po ma'am, ano ko po, pero ako po. Pero ako po. Po kayo ma'am, pero ako. Tira na lang. Po ma'am, so, ma'am, may binigay din po ka ma'am, sulat po. Ating sandal po ma'am. Baka tayo ko lang po para sa inyo. Alam kong marami kang mabibigat na pagsubok mo. Noon kaya nangarap ako na sana balang araw makamit mo yung masayang buhay. At ito na nga, kahit pa paano hindi ka na masyadong nahihirapan. Basta maging malakas ka lang. Huwag papabayaan ang katawan. Dahil marami akong pangarap para sa'yo. Gusto ko maging happy ka lagi. Huwag mag-iisip ng kung ano-ano. Basta mahal na mahal ka namin ng mga anak mo. Nagmamahal ang iyong anak, Calvorotes. Kaya ma'am, may gusto po ba kayo sabihin sa anak niyo po, ma'am? Maraming salamat sa aking anak. So ma'am, may gusto. Family members mo, baka may gusto pa pong mag-message kay nanay? Dito na lang po tayo sa harap. Mga family members na lang po na pwede po Mga gusto po mag-message kay nanay, dito na lang po sa harap. Lapit na lang po dito sa harap. Ano pong pangalan nila? Ano niyo po si nanay? Happy birthday, Nay. Ang kuya, ito ay tararo kayo rin kasi. Wala yun ito na makalpasa sa bumawi. Ano pong pangalan nila ulit, ma'am? Bernadette po. Ayan pala pangalaman po natin si Ma'am Bernadette. Ay gusto pa po bang mag-message para kay nanay? Dito na lang po ulit sa harap. Ano pong pangalan nila? Nay, happy birthday po. Sana po marami pang blessings sa iyo at magpalakas ka po. I love you. Palakpakan na lang naman natin. Natin si Ma'am. Pwede po ba natin kantahan si Ma'am ng happy birthday po? Sabay-sabay na lang po. Isa pa po. Ayan po, may hinanda po tayong cake para kay Ma'am. Ma'am, fish na lang po tayo, tapos magkakaroon po tayo ng 3, tapos isipan niyo na lang po yung kanila.